Kamusta mga master? Medyo natagalan lang tayo ulit bago nakapag-upload ng video. Yan pala yung breeder natin ng albino tuxedo big red white ear. Yan yung fry ng albino tuxedo natin mga master. Halos kakadrop lang yan. After 24 hours, pwede na natin silang pakainin. Kalimitan na binibigay ko sa mga fry is yung BBS. Pero pakonti-konti lang kasi sa ganyang size nila. Halos konti pa lang sila kumain kasi pag hindi nila naubos yung binibigay nating pagkain, isa din yun sa nakakapulyot ng tubig nila. Sa ganyang size ng mga fry, binibigyan ko sila ng pagkain 2 times a day. Ino-observe ko na lang kung kaya na nilang ubusin yung binibigay kong pagkain sa kanila tapos dinadagdagan ko na lang. Pwedeng live foods, pwede ring commercial fish food natin na para sa mga fry natin. Sa 2 weeks old na fry, pwede na natin silang ipump ng pagkain lalo na sa live foods para mas mabilis silang lumaki. Pwede na natin silang pakainin ng 3 to 5 times a day. Pero i-control nyo pa rin yung pagbibigay nyo ng pagkain sa mga fry natin. Tingnan nyo na lang kung naubos nila yung mga binibigay natin pagkain. Kasi nga tulad ng sinabi ko, nakakapulyot din yun ng tubig yung mga tira-tirang pagkain nila. Kung live foods naman yung binibigay natin sa mga fry natin, mas maigi dalasan na lang natin yung pag-water change para condition pa rin yung tubig natin. Tapos yung tank setup ko naman para sa fry natin, yung size ng tank niya is 5 gallons. Tapos lagyan nyo na rin ng filtration. Kayo na bahala kung sponge filter or biofilter. Sa akin yung nilalagay ko yung DIY ko lang na biofilter. Fry development naman tayo. Halos nagkakakulay na yung mga fry natin, lalong lalo na yung sa buntot nila. Sa mga outdoor setup naman, i-check nyo na rin yung mga ilalagay nyong halaman sa tub nyo o sa lagay nyo ng mga fry. Kasi minsan meron dyang mga insekto na nangangain ng fry. Na-experience ko na rin yan eh. Nagulat na lang ako na ubos na yung mga fry ko. Kaya hindi na ako naglalagay ng mga halaman sa fry ko kasi nauubos lang. Yung ginagawa ko na lang, nilalagyan ko na lang sila ng filtration para mas kondisyon yung tubig natin. Yan mga master, halos nagkakakulay na yung mga buntot nila. Sa experience ko tsaka sa majority talaga ng mga gapi, yung unang nagde-develop ng kulay is yung mga male. Sa ganyang physical appearance ng mga fry natin, medyo mahirap pa mag-gender kung sure female na siya or sure male na yung gapi natin. Sa ibang breeder naman, kaya na nilang i-gender sa ganyang size, tapos diyan na rin sila namimili ng may potential na pang show grade nilang gapi. Basta pag kaya nyo nang i-gender yung mga fry nyo, pwede nyo nang i-separate yung mga male tsaka female sa kanya-kanyang lagayan para maiwasan natin na mag-breed sila kaagad. Napapansin ko na marami talagang male yung mga fry natin ngayon. Kasi nakikita nyo naman siguro na yung iba kaya na nating i-gender dyan. Kaya yung iba sure male na talaga dyan. Sa ganitong size ng gapi, kailangan na natin silang i-separate sa mga kanya-kanyang lagayan nila. Kasi yung ibang matured na female at male dyan, nagbe-breed na kaagad, kaya minsan nagugulat na lang tayo na mga ilang linggo lang meron na kaagad silang kasamang mga fry. Basta pag na-gender na natin yung mga gapi natin, i-separate mo na kaagad sila ng lagayan, yung male tsaka female. Kasi kadalasan sa male, pag may nakitang matured na female, nagbe-breed kaagad. Kahit sabihin mo na 1 month patas pa lang yung male natin, pwede nyo na silang gawing breeder kasi nakakapag-breed na kagad yung mga male nating gapi. Yung disadvantage naman ng medyo bata pa yung male mo na gawing breeder, minsan nabubuli lang sila ng female na mas malaki sa kanila. Iba-iba din kasi yung behavior ng mga gapi natin.
Lalong-lalo na yung mga female guppy natin. Minsan may mga aggressive na female na binubuli lang yung mga male guppy. Kaya mas maganda i-observe natin yung mga breeder natin. Ito na yung 5 weeks old natin. Halos malaki na talaga yung pinagbago ng kulay nila. Tapos yung tenga nila halos pansinin na rin. Kung mapapansin nyo din, halos nagkakakulay na rin pati yung katawan nila. Lalong-lalo na sa taas ng katawan nila halos may kulay pula na rin. Katulad nito. Siguro kahit anong groom natin, hindi na natin mapapapula yung katawan ng mga albino natin. Kasi hindi naman siya full red. Tulad ng breeder natin, yung kulay pula lang talaga sa kanya is yung dorsal tsaka yung buntot niya. Pero pagdating sa katawan, halos light lang yung kulay niya. Tinry ko rin silang pakainin ng bloodworms pero parang malalaki yata yung bloodworms, hindi nila kayang kainin. Mas favorite talaga nila yung BBS kaysa sa mga ibang live foods na binibigay ko. Yung sa ibang male natin dito, halos may kulay red na rin yung mga tenga nila. Yung sa iba halos kulay white. Dito natin malalaman kung pwede rin maglabas ng white ear or red ear yung red white ear natin. Kaya i-observe na lang natin hanggang sa mag-adult sila kung anong kalalabasan ng mga tenga nila, kung magkakaroon sila ng white ear tsaka red ear. Kasi itong strain na to, red white ear to eh. Sa pagkakaalam ko, meron kasing tatlong strain yung albino tuxedo. Merong white ear, merong red ear, merong red white ear katulad ng nakuha natin. Yung price naman yan nakadepende sa kulay ng mga tenga nila. Yung pinakamahal is yung red ear, tapos sunod yung white ear, tapos ito yung red white ear. Hindi ko rin alam sa ibang breeder dito sa Pilipinas kung nakakapagpalabas din yung red ear ng red white ear tsaka white ear. Kaya malalaman natin pag nag-adult to tsaka pag na-breed pa natin sila. Ito na yung 7 weeks old natin na mga guppy. Nakita nyo naman na halos naging dark talaga yung kulay nila pati sa katawan nila. Pero yung sa gilid ng katawan nila halos kulay puti pa rin. Yung nasa top lang yung medyo naging kulay red. Pati yung tenga nila halos nagkakulay na talaga. Kitang-kita na talaga yung kulay ng tenga nila. Pero hindi natin alam pag nag-adult pa yung mga to kung mag-iiba pa yung kulay ng tenga nila, katulad ng may white ear dyan, baka mahaluan pa yan ng kulay pula. Ayan na yung 8 weeks old natin ng mga guppy. Halos naging matapang talaga yung kulay pula nila. Yung matapang na kaya kang ipaglaban. Pero hindi pa ganun kalaki yung mga tenga nila. Pero nakikita na natin yung mga kulay. Sana hindi na magbago o madagdagan pa yung kulay. Kasi may nakikita na rin ako dyang white ear. Sana hindi na magbago para may strain na rin tayo ng albino tuxedo na white ear. Bago pa lang kasi yung strain sa atin na to, kaya hindi ko pa alam kung ano talaga yung kinakalabasan ng red tsaka red white ear na mga strain. Malaman na lang natin kung ano yung kalalabasan pag dumami na yung strain sa atin na ganito. Pag mayroon ng nakapagparami ng albino tuxedo red ear tsaka ng white ear, mas mako-confirm natin kung ano kinakalabasan ng mga fry nila. Ayan na yung second batch ng albino tuxedo natin na red white ears. Tapos yung male na isa dyan, yan no, yung 8 weeks natin. Sinalang ko na siya sa breeding natin. So yun mga master, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa suportang tunay. Shoutout na tayo. Yan pala mga master yung Facebook page ko. Diyan ako nag-update kung ano yung mga available ko.